Sana ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI, Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, walang patayan at paggagancho. Maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, talagang lalaban at lalaban si Senator Laila de Lima para ibalik ang hustisya dito sa ating bansa. Mayo na makakita ang hustisya, kinukulang kita kan hustisya at talagang mayo na nga ni. Di pala kinukulang kundi talagang mayo na. Lumaban, ibalik ang hustisya. Okay, ang programang ini ay hatod po sa endo ni Senator Laila de Lima and of course ni Kagawad Milnanda de Robles Morallo, Butchokoy Rex Oliva, ki Rodolfo Jeff J. Poitino, ki Cleto Rabago, and of course kan Zenzino Balance Oil through Susan Schönborn of Germany. The main sponsor po, Zenzino Balance Oil through Susan Schönborn of Germany. Laila de And of course, atod masendo ni Boboy and Melit Robles Morallo, ni Cheryl Beauty Salon, managed by Cheryl and Tudin Castro Verde Aquiler. And of course, ni Mama Betty's Farm. ipanalo. And of course, kan Lazarus Tobar and water refilling, owned and managed by Letty Pulton. And of course, ang Mama Betty's Farm, owned and managed by Mrs. Marisol Bondal. And of course, ni ang Saranghe Motor Parts and Services, through the management of owned and managed by Marvin and Tess Gunawan Razon. Diyan lang po yan sa zone 7 ng San Isidro, Irigas City, going to
going to Mountain Unit. Siya at pag-asa. And I would like also to say hello to my love. Ayan, marami na naman magtataas ng kilay. To my only love of my heart, James Wally Osas of Nigeria. And of course, to my friend, Manu Anil of India. Puro sila mga Nigeriano, Africans na po ang mga kaibigan ko, yung mga tagahanga ko ngayon. Di ba, Lardi Mateo Gaspe? Kumusta ka dyan, Lardi Mateo Gaspe, who is watching via live streaming? Extend my regards to all the Gaspe bloodlines. Shout out natin yan, Gaspe bloodlines. Dilima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila Dilima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa. Tumindig, kumilos, tumahok at magpasya. Laban, Laila. Laila Dilima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Ayan pala, tuluyan ang umatras. Di ba sabi ko kasaudma, si Bongo umatras na sa kanyang presidential race. Dahil pa ako nagsasabi ko ano ang detalye kasaudma kay Bongo, bakit siya ano na talaga, kung bakit siya nag-resign na talaga, umatras na sa pagka-presidensya po. Ito, ibig sabihin pala kaini, sisi na ang panlaban kaini sa tuyang the administration bet. Sino na kaya? At salamat naman at ining DepEd inaprubahan ang Integrated Elementary and High School sa Pag-asa Island sa Kalayaan. Ayan, yung mga island kasi, yung mga sa mga island po, dapat lang naman kasi most of the islands are free sinda nangunyan sa sa ining mga COVID. They are not active anymore when it comes to sa pag-abot duman sa mga COVID infections na yan. Pilipino, ang tunay na pagbabago. Palamatayan at paggagancho. Maayos na sitwasyon. Maunlad na nasyon. Inuuna ang bansa. Hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno. Dapat hindi ito robo. Laban, Laila. Laila Dilima, ating ibalik ang hustisya at Congratulations po doon sa mga nakapasa sa LET. Kasi ang binanggit ko pa lang ay yung nag-top 2 from Cagayan, Isabela. Yung nag-top 2 po sa LET exam last September 2021. pagpanag ng bukas. Hello also kay Josephine Cabugo. So is watching right now from Bohol. Kumusta kayo diyan sa Bohol, Josephine? Kumusta yung kaso diyan ng ating itong COVID na ini? What is the situation about the COVID diyan sa lugar ninyo? Kasi dito at least paano kontrolado na rin because maybe of those most of the dito sa Rinconada mostly mga vaccinated na sila. Pero patuloy pa rin po ang vaccination kasi dai pa man natatapos. Kadakol pa kang dai na ba-vaccinationan. So kuono kami ayan. Si Josephine Cabugos po naghahalap lang pala duman sa Bohol. Ay siguro my friend madidipisilan siguro kita dahil kadakol kan obligasyon ko my friend. And besides ang hirap-hirap ngayon na may COVID pa kita, kaya kumusta ang COVID dyan sa lugar ninyo? So sana man arugay ni muling paggamit ng face shield hindi pa kinakailangan hindi pa raw kinakailangan, pero I think those pagkadakol kan crowd po, pagkadakol kan tao, siguro dapat ibalik ining paggamit ining face shield na ini. Maging ang mga health experts ay hindi rin kumbinsido. Yun na nga rin, isa nga rin yun kasi ginagamit sa kasagabal. Araw kung medyo yung mga defective na po yung mata. Kaming mga senior citizens na medyo may na ng 4 na nga ang mata namin, pero sagabal pa rin po. Kumbinsido na muling pagbabalik ng pagsusuot ng face shield sa mga public places po. Hindi po kumbinsido sa health. Itong mga health experts natin. So, ayon kay
Roderick Katimbang, hello. Thank you for watching the program. Maray na hapon daw po. Sabi ni Kagawad Roderick Katimbang. So, ayon kay Dr. Edsel Salvania, member of Department of Health Technical Advisory Group. Sa ngayon po, hindi pa raw kinakailangan pagsusuot ng mga face shields. Tama yun. If I were in the field of initong katulad itong AITF, sa mga crowded areas po, sa mga crowded po, pagkadakol kan mga tao, kasi useless din po, harap nga ni kasaudma, ang binanggit ko po, ang pinagsasabi ko na manungod ka ining face shield. Bago magluog duman sa step 1 ka itong mga for vaccination, puro da ipagpapalaog pag mayong sa face shield. Pag abot man daon duman sa laog, ang face shield yaon sain. Ako nga ni nadidipisilan man ako. Tama rin sinakayan si mga daing nakasalming. Pero kami mga nakasalamin na, mahirap po. Ang hirap. So, sana there is such a establishment na i-allowed ninyo, ninyo yung maggamit ng face shield. Pero sa mga talagang difficile man po. So, sinabi ng doktor na sa halip na pagtuunan ng ang issue sa pagsusuot ng face shield, ay mas maiging sigurong patuloy na sundin pa rin ng publiko ang pagsunod sa health protocols. Using face mask, washing of the hands. Sabagay po, ining washing of the hands, dapat duman talaga sa mga bata. Kasi ang mga bata ay hindi nila alam. Once na dainin kung saan-saan sinda nagkakapot. O saan kung ano-ano ang hinahawakan nila. And then basta lang kakain without washing their hands. So, daiman kaya yung pwede na pagparabantayan na lang kan mga kamagurangan, lalo kan mga nanay. Kasi ang mga nanay, bukod sa mga nanay sinda, yaya pa sinda ng mga kaanak-an, mga anak-anak nila. Nanay pa sinda, nani pa, gabos-gabos na. Katulong pa sa bahay. Katulong yung mga nanay na yan eh. So, maris na kaya si mga can afford na magbayad ng mga helper sa bahay. Pero dos na mga pangkaraniwang nanay lang naman, medyo difficile man po yan. So, ang pagtuunan lang daw nito, sunodon pa din ang health protocols. Sabi nga, sa ngayon, kasi ay mababa pa ang bilang ng kaso ng coronavirus disease, hindi katulad ng 2019 o COVID-19. Pero sa sandali raw na tumaas at makapasok na sa bansa ang bagong variant ng COVID-19 o ang Omicron. Dahil ito na paghanga doon na makalaog yan. Kaya of course, yung sa mga paliparan, sa mga pantalan po, ang Coast Guard po, kayo ang mismong magbabantay dyan sa mga pantalan. Because mayroon dyan, lalo na pakalapit sa Tukan, Mindanao, ang Zamboanga, magbabangka lang yan, nasa Basilan na. So it is the responsibility of all those Coast Guard. Yung mga sa airport naman talagang talasan nindo. Talagang pag-igwang nakapasok kayan, nako po, aywan ko po. Kaya, ingat-ingat lang tayo. Ang Omicron na variant ay mas magiging magsusuot na ng face shield para sa karagdagang protection. So, ginagamit pa rin naman sa ngayon ang face shields sa mga areas na mataas ang risk of infection. Kaya ingat-ingat po tayo. Sabi ko nga, kung gusto niya to na pinagluwagan na po, maluwag na tayo digdi sa Philippines po. Kaya sa tuyang bansa, maluwag na. Hindi na katulad kan mga inaging panahon, mga inabing buwan, na talagang sobrang higpit tayo. So, ang paalala lang, halos 2 linggo na ang nakakalipas ng ipag-utos na naman ng pamahalaan na huwag nang gumamit ng face shields ang mga kababayan natin nasa COVID-19. Alert level 3 at pababa. Pero kung if in case, makalaog na naman ining Omicron na ini. Kadakol kan mga bansa po, ang paghuna ninda. Ako nga ni si friend ko nga ni duman sa France, tuwang-tuwa na dahil the other year pa kami, dapat nagkita-kita kasi for almost the first trip ko. Ang first trip ko kasi my first travel was in, 1996 ata. My first travel sa France. Itong mga nakilala ko sa France, they are gusto nindang pag nag-urulian daw sinda,
o lalo yung nandyan lang naman sa Manila, they want us to magkita-kita kami. Kaya tuwang-tuwa na nung nalift na yung ban ng yung mga galing abroad po. Sabagay naging laganap din kasi sa France yung COVID-19. Especially yung sa Germany, gusto ninda umuwi dito. Ang kaso nag-lockdown na naman ang Germany. So, namimiss na ninda yung going to magmoling sinda, going to downtown, i-produce yung makabili sila ng yung needs nila, yung daily consumption nila. Dahil, iba man kaya yung mag-order ka lang, iba yung nagbabakal ka through online. Dahil minsan, deliver ko yung na-deliver na sa'yo, that's it. Pero kung ikaw talaga makakapamili, ikaw ang mamamalingki, of course, you have to select the best one for you. So, ini kaya talaga, ano ba ng virus na ini? Ayun, salamat naman. At si Bongo tuloy na nga talagang nag-resign. Kasi sabi ko nga ni Kasuudma, dahil ko na yun, Kasuudma na si Bongo aatras na daw. Magsalawahan pa ko nung Kasuudma, mawala pa silang explanation why umatras siya. Pero ngunyan, it is very much confirmed na si Bongo nga ay nag-anunsyo na, inanunsyo na ni Senator Bongo kahapon nga ini ang pag-atras niya sa pagtakbong presidente sa May 2022 election, sa pagsasabing ayaw niyang bigyan pa ng problema si Pangulong Duterte. Kasi siyempre, inendorso siya ng ating Pangulo. Ang Pangulo natin, gusto niyan, basta inendorso niya, talaga masusunod siya. Whatever he wants, nakukuha niya. Kaya siguro, salamat naman kay Bongo at nagkaisipan pa siya ng tultol na kaisipan dahil siya basta nagsunod na sa tatay-tatayan niya, and maybe proper explanation, proper suggestions why ayaw na niya. So, yun ang dahilan niya. Ayaw na niyang bigyan pa ng problema si Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang tanong ngayon, sino nang panglaban ng ating digong? Ni Duterte. Ayan, sino na kaya? Sinabi ni Go na hindi na siya politiko. Sinabi ni Go na hindi na siya politiko at hindi nanggaling sa malaki o kilalang pamilya, kaya hindi rin siya sanay sa marumi at mainit na klase ng politika. Bakit nagsenador ka? Alam mo pa lang marumi at mainit nung na klase ng politika. Alam mo these days kung nung panahon pa before the Marcos regime. Kasi nung nakaupo si Macapagal, sino kayo sinundan ni Macapagal? Medyo may malay na po ako noon. Nung naging presidente si Diosdado Macapagal, high school, elementary na ako. Pero sabi namin, ayaw namin na mapagal na ng pagal. Bakit Macapagal pa? So, nung naglaban noon, Marcos Macapagal. Kasi during those days, ang aram ko, kapag ikaw ay nagpresidente, huwag ka na mag-re-elect. Yung vice mo, may pagkakataon yung vice president mo, parang katulad dito sa local elections natin, local politicians natin. Pag ikaw ay nag-mayor na, ibig sabihin buot sabihin kayan, next election, the vice will be the one to run for president. Pero ngunyan, nakakalungkot po. Nakakahiya tayong obserbahan ng ibang nasyon. Kasi kadami-dami ng kaya ito ang aram ko lang, nationalista and liberal party. Dalawa lang ang nationalista party and the liberal party. At ang nakaupo noon na nationalista, kasi if I'm not mistaken, I think it is Marcos na nakaupo na nationalista. Ang pinagdinaog yata niya noon, di ko, baka Macapagal pa rin I just don't know. Kasi ang Macapagal before, liberal po yan sinda. So, pero ngunyan, para bang nawala na yung nationalista? Ang ngunyan baka parang nationalist coalition na ba? Ano kaya kagawa Derek Katimbang and Joe Cabugos? Am I right? Sa bagay, si Derek hindi pa yata pinapangaki. So, ginawa ni Go ang pahayag 1 linggo matapos niyang aminin na naghihintay pa siya ng sinyalis mula sa Panginoon kung itutuloy ang kanyang presidential bid. Ibig sabihin pala, it is not yet confirmed na si Go ay umatras na. Pero sabi ko nga ni Ked Tubaga, nagbiro ako, sana ining si Bongo mabunggo na para magising na sa katotohanan. I just don't know kung anong katotohanan dapat magising siya. So,
Mahangin na hapon. Kasi kaya nga nagsombrero ako dahil gusot na gusot ang buhok ko. Sabi nga ni Philip Lagrimas pag ano ko, siyempre nakamotorsiklo po ako, sabog ang buhok ko. So, magsombrero na lang ako para hindi mo na makita. So, ipinaliwanag ni Go na maginigo na maging ang kanyang pamilya ay tutol sa kanyang pagtakbong presidente. At ayaw rin niyang malagay pa sa si President Duterte sa magulong sitwasyon. O, mabuti alam mo. Alam mo palang magulo. Ay, bakit nakahanda? Nakahanda siyang magsakripisyo para sa kabutihan ng bansa. At alang-alang na rin sa pagkakaisa. O, sinong inaakala mong magkakaisa? Do you think na if yung susuportahan mo is the one who will bring ng pagkakaisa? Gabos man sinda all those presidentiables, nagsasabi na gusto nila dalhin ang ating nasyon, ang ating bansa sa pagkakaisa. Sinabi rin ni Go na ang tangi lamang niyang hangarin ay makapagserbisyo sa kapwa Pilipino. O, nakita mo na hindi ka rin lulusot. So, it's better umatras kaysa matalo. O, better decision, right decision. Senator Bongo. Sinabi rin na, thank you, Del. Sinabi ni Go na ang tangi lamang niyang mahangarin nga ay ang magserbisyo sa kapwa Pilipino. Isa lamang siyang simpleng probinsyano na binigyan ng pagkakataong magsilbi sa taong bayan. Just imagine, you just be thankful to yourself and be thankful to your tatay-tatayan. Because of your tatay-tatayan, naging senador ka. Ang galing mo nga Ni barangay kapitan yata, hindi ka naging barangay officials, elected officials. Naging diretso ka to senator. Pero ang tanong ko, may naipasa ka bang RA? Or mga resolutions man lang? Wala yata akong nabasa. O hindi ako nagbasa. Yun na, tatanong lang naman ako to Senator Go na asana, ano ba ang nagagawa mo? Tulad ng tinatanong ng tatay-tatayan mo kay BBM na kung anong ginawa niya within how many during his senatorial, nung nasa Senate po siya, ano bang ginawa ni BBM? Hindi ko rin alam kung anong ginawa niya. Hindi ko na alam yon. No substitution para sa voluntary withdrawal ni Bongo sa presidential race. Sabi ng committee. Saka tapos na ba yung yung substitution? December na tayo. Ngayon nahangihingi, tinatay na pa ninyo na no substitution para sa voluntary withdrawal ni Bongo sa presidential race. Ayan ang sabi ng COMELEC. Thank you, COMELEC. But how about the disqualification ng isang presidential? Kailan ba yun, when will be the final decision of the COMELEC regarding the petition of this isang presidential to withdraw his candidacy or to disqualify his candidacy? Hindi pinahintulutan ng COMELEC na magkaroon ng substitution para kay Senator Christopher Bongo na kaninang umaga lang ay inanunsyo na siya ay aatras na sa presidential race. Tama nga naman. Bakit mag-aano pa ng no need to tanungin pa ng COMELEC kung sino pa ang substitution niyan? Dahil maliwanag na tapos na yung substitution. Tapos na yun So no need na pagtatanungin pa. Minsan din kasi itong mga namumuno sa atin, I just don't know kung bakit ganon. Pero baka sabihin na naman, bakit kayo? Anong ginagawa nyo? Bakit kayo? Ano rin ginagawa nyo? Ang magagawa lang natin, we have to vote this coming May 22 election. We have to vote according to your conscience. Kung sino, kung si Isay ang makakatabang sa satuya, yun ang pag-usapan natin. Talagang kinakaipuhan po yung mga matatalinong botante. Vote for your conscience. So, ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, ito ang tagalan nito ni James Jimenez na spokesperson silang COMELEC.
Dahil voluntary individual ang ginawa ni Bongo, hindi na ito papayagan na magkaroon pa ng substitution. Akala ko magsusubstitute si Bato de la Rosa. O ano nga, ang tanong ko nga rin, ano bang nagawa ni Bato de la Rosa? Sa panahon nang yaon siya nandyan siya sa senatorial, sa Senate. Ano kayang ginawa nito ni ano? Ano bang ginibo kay ni Bato de la Rosa? At saka ipira ang president ay senador ta na hindi man natin nakakabalita if what laws ang naipasa nila. Oh, yun ang tanong. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima. So sana, thank you very much, Bongo. At medyo nauntog ka na. Hindi nagkamali yung hiniling ko sa kanya noon na sana mabunggo na ini si Bongo. Tanganing magising. Or you have to advise your tatay-tatayan. Ikaw na mag-advise because ang tatay-tatayan mo is listening to you. Pero pag itong civilians and of course some other critics ka sa tatay mo, kakalabanin lang at sisirain pa gaya ng pagsira niya, pagyurak niya, pag-dishonorable niya kay Senator Laila de Lima. Ba't kahit anong gawin ninyo? Hindi nyo matapatahimik si Senator Laila de Lima. Habang buhay siya, andyan siya. Ipagtatanggol niya. Ipapanalo niya talaga yan. Laban ng Pilipino. We just hope. At ang Diyos ay hindi natutulog. For the sake niya. For the sake. Sana nga po. Ining si Bongo, unti-unti na pong nagkakaisip po. At sana hikayatin niya ang tatay niya na, tama na. Maski kabinetin niya, maski senador, ipinapakulong niya. Nasaan ang hustisya? Nasaan ang hustisya at pag-asa ng ating bansa? Wala pong ibang maninindigan dyan. Walang ibang may lakas loob. The bravest, the most brave in the Senate is no other than Senator Laila de Lima. And besides, yung naging dahilan ng pagkakaaresto sa kanya ay yung mga sasabi nila nga makinuha nilang witnesses, yung mga high profile na nasa Bucor na mga naipakulong. Yun, they are the ones who witness para maipakulong. Iba ang ikinulong kaysa ipinakulong. That is the situation of Senator Laila de Lima. Ipinakulong siya. Siya ang pinaka na ipinakulong niya na walang karason-rason. Yun lang, puno ng bintang. Yung mga witnesses niya, saan na sila ngayon? Kung sila man patay na o pinatay o na COVID kaya namatay, it is very impossible. Diba, Josephine Cabugos and Roderick Katimbang and of course kay Di Mateo. Nais natin ang liwanag ng bukas. Diba, Larde Mateo Gaspe. Ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa. Tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila. Hindi naman COVID-19 na ining walang katapos-tapusan. Sabi ko, Lord, please, patawarin mo na po kami. Please forgive us. Sobra pong naghihirap na. Ang dami na pong nahihirapan. Ang dami na pong binawian ng hiram na buhay. Ang dami na pong nagugutom. Ang daming nagdudusa ngayon. Please, patawarin mo na kami. So, COVID-19 vaccine, the RT-PCR test, hindi i-require sa 2022 polls kahit mayroon pang pandemic according to COMELEC. Akala ko ba naman, magdidemanda naman ang government na those who have not vaccinated ay hindi pwede bumoto. Buti nga, hindi tinuloy yung sa 4Ps na without vaccination daw, hindi pwedeng mag-receive ng benefit ng 4Ps. Ano ba yun? So, hindi po mag-force kahit mayroon pang pandemic. Hindi po magre-require ang COMELEC ng COVID-19 vaccine RT-PCR test. Sana nga po. Ay paano pag diniktahan na naman kayo? Pag mayroon na namang manindigan dyan, you must to implement. No votes
no vaccination, no PRT, no PCR test, no votes. Diri boboto. Oh. Ay, kaya lahat ng candidates natin ay bakunado na. And sana, kailan ba matatapos na yung vaccination period na ini? So, hindi raw irerekomenda, hahadlangan, at oobligahin ng Commission on Election ang mga botanteng boboto sa 2022 national at local elections na magpabakuna ng coronavirus disease 2019 COVID-19 vaccine. I just hope so. Pero baka na naman maging hadlang na namin ini sa iba. Alam mo naman ang government natin, walang fixed decision. Wala pong fixed decision ining government natin. So I just don't know. Laila de Lima, ating ipanalo ang Okay, thank you for Eddie Garcia who is watching our program Bareta Action Asin Informasyon. So, siguro engineer, maghanap buhay muna tayo. Laila de Lima. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ni hatod sa Indokan Kape ni Manoy. Ang kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen. Magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko. Dahil kay Daday, hayay ang buhay. Ako po si Jennifer A. de la Peña, BSED English sa Liceo D. Masbate, taga Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap kag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat.
isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, magpadagos po kita. Hello also to Eddie Garcia who is watching right now. Thank you very much po for watching and magpadagos po kita. So, maliwanag po na ining mga botanteng boboto sa 2022, dai po kaipuhan na hindi pwede yung iobliga na naman na magpa-PCR test at i-require ng kung ano-ano pang kailangan dyan sa mga guidelines na ipapautob nindo sa mga administrador. Hindi i-recommenda hadlangan o obligahin ng Commission on Elections ang mga botanteng boboto sa 2022 national at local election na magpabakuna ng coronavirus. Basta ang ano ko siguro, medyo ang i-guidelines lang nila before entering the voting center ay yung ano po, yung scanner. If they are may lagnat po sila o wala. Ito ang pagtitiyak ng Comelec spokesperson James Jimenez na sa gitna rin ng posibilidad na mataas pa rin ang kaso ng COVID-19 pagdating sa halalan sa Mayo 9 sa susunod na taon. Ibig sabihin nito at ang naglaylo na ining COVID, balik na naman during May pa naman ang mga piyesta lalo digdis sa Rinconada. Ang mga piyesta po, pag abot ka na Mayo, pag umpisa ng May 1, it is the fiesta month of mga piyestas digdis sa Rinconada. So, sa susunod na taon, posible umanong, mayroon pa rin mga hindi bakunado. So, ayaw magpabakuna ang mga botante. Isa pa kaya, yung mga magtatrabaho, bakit ayaw nila? Gusto nila, ewan ko ba? Dagdag ni Jimenez, hindi rin daw nila uobligahin at hihingian ng ang mga botante ng negatibong resulta ng RT-PCR test para makaboto. Para sa akin lang po pwede na yung scanner lang. Para may contact tracing din if in case itong mga magpa-facilitate po ng eleksyon, delikado rin po yan sila mahawa pa. Although they are already vaccinated, kaya sabi nga ni Baga, hindi po yan assurance na when you are already vaccinated, wala din na po kamo pwedeng mahulakitan. So, sana nga. Ini namang bagyong papalapit sa Philippine area of responsibility, sana po, lalo pang lumalakas. Ako din sa pag-asa, sana man po. Wag na at medyo nagkukontento na po tayo sa saging. Yung saging natin mga recover na. So, kami nga ni sa mo, ay talagang pwede na ang patuba-tuba kan sa mayang Lakatan, Senyorita, and yung Hawaii. So, sana man po, ipagdasal natin na ining bagyo na ining nakikinahihiling na pwedeng pumasok according to pag-asa, pwedeng pumasok dito sa Philippine Area of Responsibility sa loob ng 24 oras hanggang 48 oras. So, maghanda po kita, masakit po. Okay. Ang programang ini ay hatod pa sa Indo ni Senator
Laila de Lima. She is one of the principal sponsor of this program na ang nag-sponsor po kay ni para kay Senator Laila de Lima ay yung si nagmamay-ari po na Zincino Balance Oil Plus na si Susanne Schönborn of Germany. So, ini po, tabang po ini. Gwapong nagsabi na ang nagbayad daw ka ini, although sinasabi ko nga siya one of the sponsor is Senator Laila de Lima, hindi po. Ini pong si Susanne Schönborn of Germany is the principal sponsor of this program para po kay Senator Laila de Lima. Maliwanag po yan. But anyway, hello to Butcho Kuya Rex Oliva and of course Kika Gawad, Daday Milnan Daday Robles Moralio. And hello also to Jeff J. Poitino and of course hello din kay Cleto Rabago. Although wala pa tayong usapan, ang sabi mag-uusap tayo this December. So, hello also to Boboy and Millet Robles Moralio. Hello kay Ate Ita mag-asawa. Ate Ita Robles. So, and also to Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler. Hello also to Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol Bundal. And of course, Salasa Resto Bar and Water Refilling, owned and managed by Letty Polton. And of course, yaon po lagi dyan ang Saranghe Motor Parts and Services, going to Mountain Unit po ito, after St. Elizabeth School po ini. And hello to Architect Saludo and family. And of course, kay Engineer Steve and Edith Andalis. Hello also to Congressman Joe Fortuno and family. Kay Ate Mare. Hello po sa inyo lahat and thank you for watching the program Bareta Action Informasyon. So ingat-ingat po kita pagprepararan ta po ining bagyong papalapit sa Satuya dahil pag ini pumaglaog sa Pilipinas, I just don't know kung medyo lumalakas po. Palakas po ining bagyong ini. So regarding kay ini naman na ining Omicron na ini, laking tampo ay laking tamlay po ay di umano mga Pinoy ng yung mga nasa African country po. Mga Pinoy sa Zambia, South Africa. Dismayado dahil sa travel ban ng Philippines sa Omicron variant po. Dahil na po kamo magtampo, dahil na po kamo madiskinarta. Enot na enot po kung kamo nakaban po ang mga lugar na panggagalingan ninyo. It is for security purpose of your family. Not only your family, but the entire Philippines. Kapag igwa pong nakalaog ka nito, kasi maringani siguro ini ba kung asymptomatic. Pero organic ka ng COVID-19 na ngayon puro na asymptomatic. Halos wala ng symptoms. Puro asymptomatic na. Pag naramdaman, ayun, dire-diretso po. So, dismayado ang mga Pinoy na nasa Zambia. Kasood ang disganado po itong isa pong pinag-anuhan ko na ining sa saan ba yun to kung sa Lesotho ini po kaya mga lugar na ini ay dyan lang po yan para mga kataid lang po ini kan African country. They are inside the African country. Tadi ba we have 7 continents. One of the 7 continents is the Africa. So dismayado po ang mga Pinoy sa Zambia, South Africa. Matapos ipatupad ang travel ban dahil sa Omicron variant. Nakakatampo nga naman supposed to be, biro mo kung mga ilang taon na yan sinda sa ibang lugar. Ito nga yung mga kakilala ko po before doon sa sa France, mayroon doon 12 taon na po. Hindi nakakauwi. Because before that, hindi maayos yung kanilang mga documents po. That's why, kung uuwi daw sila, baka hindi makabalik. And they are the bread and butter of the family. Yun po ang mahirap. Kapag ang satuya pong mga kamag-anak po, they sacrifice a lot. They sacrifice a lot just to help the family. Hello to my love, James Wally Osas. Thank you very much. So, sa ulat ng International News Correspondent, mula sa naturang bansa, sinabi nito na tila napalitan ng lungkot at pagkadismaya ang excitement ng mga
ng mga Pinoy na nagbalak na makauwi sa Pilipinas ngayong December. Tulad nga po nung kaibigan ko sa France, she prepared a lot for how many years. Pagkatapos itong naban po, she is from France. Na ano po sila, ikinabigla po ng mga taga Sumbia o South Africa. Ini nga anak Sumbia kasi na South Africa rin. Pinatupad na travel ban, lalo na wala pa naman ng naturang variant ang naitala sa nasabing bansa nila. Although, Africa kasi yun eh. Once na you are from the Africa, damay-damay na po yan. Para ba dito sa Pilipinas, nagkaroon sa Manila, pati yung the entire napasama na. So, i-congratulate ko rin pala itong mga nanalo, ay itong mga nakapasa dito sa LET exam last September 2021 po. Ini kayang nag-top 2 ay tubong tubong Cagayan po ini. Isabela Cagayan and kakilala ko rin. So, thank you very much po. Taarog kayo na nakapasaninda sa kaining kahit ito pang para encourage ko po. Ini mga nakapasa dyan sa Baaw Community College sa BCC po. Hindi basta-basta ang BCC. When it comes to LET exam po, ang daming nakakapasa dyan. Ang daming nakakapasa po sa LET. So, masarap pakinggan po. Ang iba kasi para bang minimenos nila pag ikaw dyan ka nag-eskwela sa Baaw Community College na yan. Or in fact, ang dami pong nakakapasa. Congratulations to all the Bicolanos and Bicolanas na nakapasar dyan sa secondary and elementary LET board exam last September 2020 po. Ini namang ang DepEd ay naprubahan na ang Integrated Elementary and High School sa Pag-asa Island. Ay salamat ang Pag-asa Island sa Kalayaan. Kasi during those days nga sabi ko, late 70s yata yun nung nakakarating ako dyan, late 70s. During that time na ang agum ko po ay nasa Philippine Navy po. Ngunyan, yung mga Philippine Navy noon, pag may barko na pupunta dyan sa Kalayaan Island na yan itong West Philippine Sea, kadakol kami mong mga agum-agum kan mga maduman, pag summer po, iniiba po kami. Wala pong tao doon. Talagang karagatan po yun eh. Pagdating doon sa isla, kadakol kan kamatsili. Ay, hindi naman ako kumakain ng kamatsili. So, nabigyan ng pag-asa para sa isang maayos na buhay ang kabataan ng Pag-asa Island sa Kalayaan Island Group of West Philippine Sea. Salamat naman. Dapat ini po ang tutukan itong mga island po na ini. Kadaklan po dyan dahil mga nakakapag-eskwela. Bibihira po. Kasi unang-una pupunta ka lang sa pantalan pag nasa isla kayo. Kaya dapat po bawat isla magkaroon ng eskwelahan. So, ito magandang ito. Ito ang magandang balita na dala ni Senator Ping Lacson matapos aprobahan ng Department of Education nitong Lunes lang ang pagkakaroon ng Pag-asa Island Integrated Elementary and High School sa susunod na school year 2022-2023. Good. Ay salute you dyan, Senator Ping Lacson. Dapat po, edukasyon po ang ipinagmamalaki ng Pilipinas. Kasi sa Pilipinas lang po ang matindi ang pag-aaral. Katulad nga ng mga nurses natin. Kaya kada kunya mga nurses natin ay nasa abroad. They are looking for greener pasture. Gustong-gusto tayo lalo yung mga nasa Amerika. Kasi just imagine, ang nursing sa atin dito ay 4 years. 4 years po. Ang hirap ng pag-aralan. For in fact, sa ibang nasyon po, alam ko po yan dahil yung mga anak ko. Yung mga kasamahan nila, before nasa Canada nga, yung kasama ng kapatid ko ay yung nasa Seattle, Washington nga po. Kapitbahay namin yung dati. She did not study nursing. Ang kinuha niya po secretarial, yung para bang 2 years secretary. Ngunyan, pag abot niya sa Amerika, ay siyempre napangagong ng nasa loob ng base, mataas yung katungkulan, pinapag-aral po siya ng nursing. Ay doon po, seminars lang po, schooling ata ang tawag doon, if I'm not mistaken.
Mag-ano ka lang doon ng 6 months. After 6 months, mag-e-exam ka. Pag nakapasa ka, you are already a nurse. O, tininganing aki ko. Example na lang po. Ining physical therapist po. Ang physical therapist po is 5 years po yan. 5 years, all in all. Dahil ang 1 year mo, yun yung nagdidini-deploy kayo kung saan-saan na mag-duty. On the job training yun. So, sabi ng anak ko, graduate na siya ng 5 years. Pag abot po duman sa Canada, pinapa-schooling pa siya for 1 year. Sa bagay, okay lang po yun. Kasi she could not take a board exam in Canada without going to schooling within 1 year. Ayan, napalayo tayo sa topic. Pero importante po yan. So, after 1 year ka mag-i-schooling, that is the time na bibigyan ka, kukuha ka ng board exam nila. Now, pag nakapasa ka doon sa board exam nila, that is the right time po na you are already licensed physical therapist. Madali lang po sa kanila. Pero I just don't know kung academic nila ay okay lang. Pero ayan po, bakit tayo nakarating sa ganun? So, noong nakaraang linggo, sinikap ni Lacson na inisulong ang pagkakaroon ng karagdagang school facilities at mga guro sa Pag-asa Island matapos malaman ang hirap na dinadanas ng mga estudyante sa lugar sa kanyang pagbisita sa isla noong November 20. Ipinaglaban po ni Senator Lacson ang karagdagang benepisyo para sa mga guro na dahil sa kasalukuyan, iisa lamang ang elementary school sa lugar at 2 lamang ang guro sa 34 na estudyante mula sa 54 na pamilya nang walang nakikitang pagkakataon para makatuntong pa ng high school. Ang labas nito pag hindi nag-aaral, ang labas nila teenage po na pag-aagom. Mag-aaragom na lang ini, tawayo man pinagigiribo. So, pero may eskwelahan sinda. Siguro, magkaka-interest sila na magkaka-interest na mag-eskwela. Sa education lang po ang hindi mananakaw. Sabi nga ng mga matatanda. Kaya mag-aral ka mabuti kasi yun lang ang bukod tanging maipapamana. So, dahil sa sitwasyon na yun, tila tinanggap ang mga estudyante na ng pagkakataon na makapag-high school pagka-graduate nila sa grade 6. Parang nung panahon noon, kami noon yung batch namin, hindi ba, ilan lang kami nakatuntong na nakapagpatuloy na pag-aaral kasi ang eskwelahan noon ay puro private. Wala pong public high school. Only Nabua High School. So, ang pinakamalapit na high school ay nasa Puerto Princesa pa. Puerto Princesa, Palawan yun, sa city. So, sa city pa sa Palawan. Na umaabot ng mahigit 1 araw ang biyahe papunta roon. Naku po, mabuti kung may pakikipatuloyan ka doon. So, sa kadahilanang yun, isinulong ni Lacson ang pagpapatayo ng high school building o i-integrate ang high school facilities sa kasalukuyang elementary school building at madagdag pa ng isang multi-grade teacher para magturo sa high school. So, ang galing nito, Senator Ping Lacson. I admire you. I salute you with this decision. So, sa kabilang banda, ipinaglaban din ni Lacson ang pagkakaroon ng special hardship allowance para sa 2 guro. Pero mo dadalawang teacher. Hindi pa nga siguro yung mga license. Pero pinagtatyagan niya as long as they can teach. Kasi hindi naman yung ang iba nga, ang nag-graduate, may mga laude-laude, pagdating sa exam po, failure. So, pinag-aralan, pare-pareho naman ang pinag-aralan niya. So, ang sabi niya, maaari niya kunin mula sa budget ng Last Mile Schools programs ng DepEd. Sabi niya, bagamat hindi pinapayagan ng DepEd circular ang pagmakatanggap ng ining tinatawag na special hardship allowance ang isang guro para sa 2 kategorya. Giit ni Lacson na hindi sapat ang isang hardship allowance kada taon dahil sa dami ng hirap
hirap na kanilang nararanasan sa pagtuturo sa isla. Bunsod pa ng malayo ito at yung kakulangan po ng silid-aralan and sometimes kakulangan po sa transpo. Pero mo sa isla yan. Ay kung nasa kabilang eskwelahan mo o magbabangka ka or whatsoever, sea transport po, ang hirap nung nakakatakot pa. O, di ba? So, sana nga po. Ayan, nakalimutan ko na yung importanteng mensahe na dapat babasahin ko sana. So, urge government to take quick proactive response in addressing possible entry of Omicron variant in PH. Ayan po. De Lima urged government, Opposition Senator Laila De Lima urged the government to intensify its efforts and come up with a solid strategy to fight the threat of the Omicron coronavirus variant, which is reportedly more infectious than the Delta variant. So, hindi ko ini matatapos na medyo mahaba-haba ini. So, I just hope na bukas ko, discussing ko po yun bukas. May bukas pa naman. Merkulis, tomorrow is Thursday. Ayan po. Ayan, mag-undertime na naman ako bukas kasi duty officer of the day ako bukas. Naku po, ano ba ini? Si Kagawad Elma. Wala na yatag sabi nga ni Marilyn Orbon Albar. Ang matandang walang pahinga. Siguro nga. Pero thank you Lord at least ang health natin ay hindi bumibigay. So thank you very much po. So luway-luway na po kita magpapaaram. Ano ba ito? Kung hindi parang nagtitindig ang balahibo ko. Sino bang kasama ko dito? Parang may kasama yata ako nararamdaman ko. So, luway-luway na po kitang magpapaaram. Hindi ko nga parinig naman itong mga, may ipaparinig sana po ako sa inyo na sounds regarding kay Senator Laila De Lima. Kailang bukas na po. Nalibang ako dun sa ibang topics po na dapat pag-urulayan to those who are late tuners. Mabuti yung mga nakikinig po sa umaga, balita, sa umaga, sa tanghali ay medyo updated po sila. Pero those who are na umalis ng alas 7, alas 6, ayan po, na-recap na lang po ini sa kuya. Pagdating ng alas 5 hasta alas 6, everyday po yan, from Monday to Friday po, balita, action, information po. Sa tuyang pong nakaibanan ngunyan, may pong iba kundi sa technical side. Andyan po si Chief Technician Engineer Abelin Don Toralio. And of course, dyan po sa information si Tony Saison po. Ayan, nakabalik naman sila dito. Nag-shuffle-shuffle na sila. Yaon man po duman sa transmitter si Jameson Oko at kaibanan man po duman si Rodel Cesar. And of course, ako po ang sa inyong kaibanan, mayo pong iba at turming kaibanan every 5 to 6 in the evening, Monday to Friday. Si Kagawad Elma De Lima Gas, nagsasabing, hi, thank you, and God bless us all.